natin anong name po ng company na nag-hire ng IT. So you're a programmer, anong name po ng company? Maraming companies, mahirap magbigay ng specific company. Maraming companies and depende sa countries nga na isa-search mo sa LinkedIn. Ano pong ma-advise ninyo na work experience sa PH po muna bago mag-abroad? Ilang experience, nasagot na rin natin to. Paano kung walang experience, try nyo pa rin kung gusto nyo, but normally 5 years nga, no, average. Pero less than 5 years, try nyo pa rin, or 3 years. Try lang ng try. Iba-iba naman yung company na nagpo-post eh, no? Tsambahan lang din. May halong luck din to, no? Hindi lang siya yung may halong luck talaga. Yeah, tapos po hindi po struggle yung language if nasa Europe. May language barrier po ba? Language English kami sa office, sila just din sila sa AG. Pero syempre pag nagkukwentuhan sila, may sarili silang language and native nila. No, pag international, ano, mataas yung chance na English yung working language. Pagka local, medyo ano, parang I guess ano, mas mataas yung local language. Pero syempre pagka nag-work na kayo, pag kinausap ka, syempre ano, respect, ano, mag-English yun sa'yo. Pero yun nga, chances are kapag international company siya or may ano siya, may mga branches outside of that specific country, chances are English yun. Tsaka dito sa atin sa Norway tsaka sa Netherlands, magagaling mag-English yung mga locals nila. So hindi ka rin naman magkakaproblema. Kaya yung isa sa pinost ko or ano, aside sa pag-build nyo ng technical skills, build nyo yung soft skills nyo. Napaka-importante, sobra-sobra. Yun. Nice, kaya na naiiwanan yung soft skills. Oh, soft skills ha, tandaan nyo, hindi lang yung ano, coding skills. So next, based on your experience po, madami pa bang company abroad naghahanap ng PHP developer? Hindi ko, ang hirap masak. Ayun lang inabaltaan ko, Germany and France and sa Europe, PHP developers yung iba, and particularly Symfony. PHP, Laravel, United States, Europe, North America. Pero ano pa rin, try nyo pa rin sa LinkedIn para makita ninyo. Kasi pwede nagbago na eh, 2 years ago pa yun eh. No? Check nyo na lang, search nyo kung marami. Pag nag-search kayo ng framework o ano, kung maraming, ilang pages yun, pagination sa LinkedIn. Pero kung isa lang yun, alam mo, konti, 5 company lang to. No? Mga Python Django, yun, konti lang dito eh. Pero ano din yun, parang ano, it could work, advantage or disadvantage. Pagka madaming posting, ibig sabihin, madaming demand. Chances are baka madami ding ano, competitors within that specific realm. Kapag konti naman yung posting, ibig sabihin hindi siya ganoon ka-in demand. So ibig sabihin baka konti lang din yung kalaban mo. Eh, ano, it could go ano, either way. Yeah. Based sa ano ko sa interpretation ko ngayon, pag inisip ko, it could ano, work either way. Yeah. May halong luck nga talaga, no? Luck talaga. Kasi kunyari, puro .NET, diba? So ibig sabihin, specialty ng country na to is .NET. Chances are, yung mga tinuturo sa school nila is .NET. Or kung Java, yung mga posting sa LinkedIn, chances are yung mga tinuturo sa school nila is Java. So yung mga graduates nila, knowledgeable na dun. So yun, luck. Tsaka yun, it could go either way. It could be a disadvantage or advantage. Depende talaga. Yes. Oh, next, what's your process on creating a tech design? Ang tech design to. Design. Hingin ng tulong sa mga designer. Okay. Kasi standard div lang ang kaya ko. Anong tech design pala to? System design or software architecture? Software architecture. Ako, medyo technical. Depende sa ano, di ba? Gawa tayo ng bagong podcast. Yung sa iba't-ibang topic to. Okay, next, is it still good to pursue front-end development kahit madami ng mga front-end? O naman. Yes. Marami pa rin front-end. Ano yan eh. Actually, kasi bakit in demand pa rin siya? Mas maraming technology ngayon si front-end. Lalo na yan, micro-front-end. Hindi siya ganun kadali i-dev. So, even madami ng developers ng front-end, marami pa rin technologies, lalo na ginagamit ng mga companies. So, good pa rin siya to pursue. Pero kasi, ang front-end naman, for example, ikaw, front-end ka sa company, not necessarily means na alam mo lang is front-end. So, dapat meron ka ring idea dun sa integration or dun sa paano in-implement yung API. So, parang may halo ka pa rin na idea sa back-end. So, ano pa rin yan. May makikita kayo mga job requirements na, for example, Angular or React. So, makikita mo dun sa ilalim ng description na meron ka din dapat familiar ka pa rin kung paano nag-work ng onti yung sa backend or kahit pa paano, meron kang knowledge dun sa API. Kasi, ano yan eh, partner yan eh. So, para kung may problem man, alam mo pa rin kung saan mo mapipinpoint yung magiging problema. Sino yung ano, susumbong mo? Sino yung, ano ba to? Yung sa Swagger pag nakita mo. Bakit di gumagana tong API na to? Ganyan. Okay. Nice, nice. Next, anong experience niyo before kayo nag-apply abroad? Yes, in, more than 5 years normally. Yung sa akin na sinabi kong 3 years, dinagdagan ko yung kasi may experience ako sa SEO, sinilagay ko na sa resume. So, yun yung nangyari doon. Sa akin, 10 ata. 10K. 10 years. Ako, ano, 7. May lang, oh, next question, may language requirements ba for non-English speaking countries? May. Learn Norwegian sa amin. Sa amin, Dutch. Hindi, wala naman eh, di ba? Wala naman sa company mismo. Wala siyang requirements. Tingin ko, no? Kung hindi ka niya i-require na, akala mag-aral ka ng Norwegian. Walang ganun. Walang. Hindi naman, hindi naman. As long as working language nila is English. Yeah. I think yung requirements comes sa ano na, sa permanent residency, sa citizenship, yun talaga. Ayun, yun. Ang company hindi ka na ni-enforce na, magano ka. Pero may company na ano, syempre, if ang plan mo is to stay longer sa country or magtumira na dun sa country, syempre ipuperso ka ng ano, kunyari yung manager mo sabihin, ipupush kita, mag-aral ka ng Norwegian, mag-check-in tayo every 2 weeks kung ano yung natutunan mo. May mga ganong manager. Nice. Oh, yun, kailangan nga pala yung tinutulungan ka rin na ano na syempre makakabuti rin sa yun eh. Balak mo palang tumira ng matagal dito tapos hindi ka mag-effort, di ba? Na gano, mag-aral ng language na yun. Pag balak mo talaga actually pag gusto mo maging citizen dito like dito, mag-exam ka nung language nila kasi magiging citizen ka nila. So required ka talaga mag-aral ng Dutch. Yun. So kung willing ka talaga kailangan marunong ka na sa IG? Marunong ka na mag-Dutch? Marunong ako magbasa pero pag kinausap na nila ako, Gamayra. Guys, hindi ko na maintindihan. Pasensya na kayo. Alam kayo. Wala pa dun sa ano na, na kailangan mag-apply eh. Dumudugo ako. Based sa experience niya, anong klaseng interview or coding challenge pinagawa sa inyo kung meron man? Yun sa akin, pinag-build lang ako ng full stack. ASP.NET Core yung back-end, tapos front-end Angular. Tapos niran ko lang nung interview, tapos in-explain ko yung code na sinulat ko. Ganon, bibigyan ka naman ng days eh. Isang week o para matapos yung app. Tapos papa-explain lang sa'yo. Ganon yung sa akin. Kila Jess and Seiji may coding interview. Pero common expect nyo. Common leetcode style. Ako din, ganun. Ayaw man natin, pero ganun yung pinagawa sa akin. May mga big O, performance. May algorithm sa inyo. Pero walang software, walang application. May software. Sa akin, may gamit silang platform pero yung software mismo gagawa. Yung web application na wala. Gagawa ka full stack. Majority ng na-experience ko dito sa iyo mga leetcode talaga. Swerte lang yung sa company ko ngayon na ang setup is yun nga, yung parang practical. Yun nga yung pinagawa ko ng mga interface, ng mga abstract, ng parang OOP style talaga na ano. Ganun. Swerte yan sa interview. May mga ganong klase na kay Devlin na yung take home pa yun. No? Na build mo tong POS system gamit yung ganitong technology, .NET, tapos Entity Framework, tapos front-end, lagyan mo ng Angular, ganyan. Yun mga database. Yun ang magaganda. Kahit ako, yun kasi. Tapos take home, gagawin mo ng weekend. Pero common talaga. Tapos sasabihin mo isang araw mo, 4 hours mo lang ginawa. Pakitang galas. Hindi naman. Next question. Pwede na ba kasama agad ang pamilya nyo? Sabay ba agad kayo sa application ng asawa or anak ninyo? Sa akin, yes. Pwede. Sa'yo, Jess, sabay na ba sa'yo? Nasabay na. Family? Oo. Kasi, yun nga, may budget. May specific budget. Pasok naman sila doon sa budget. Tapos kapag nagkulang, if ever, ako naman gagastos, willing naman ako gumastos. So, yun, depende. Sa'yo, G, kasama pamilya? Pwede, pero yun, yung, ano man tawag dun? Yung sa wife mo, ganun. Ako kasi, girlfriend ko pa lang, so hindi pa pwede. Pwede naman daw fiancé, pero sabi nila, mas maraming requirements. Pero kung wife na, yun. Ano na yun eh, nabasa ko rin sa IND. Pag may residence permit ka na, yun, yung highly skilled migrant visa, mabilis lang din dun sa wife, magkakaroon din siya. So, pwede rin siya mag-work papunta dito. Ang hindi mga pwede is, for example, yun, yung mother, father mo. So, alam ko mahigpit sila sa ganun. Mahigpit, oh. Kailangan na lang. Kailangan only child ka, parang ganun. So, wala nang kasama, kasama yung parents mo sa Pilipinas, so isasama mo na lang. Yeah. Pero pati rin doon yung nag-apply, iwan pati pamilya. May mga cases din na kanyari, talagang severe na yung case na wala na talaga magbabantay dun sa family, sa mga magulang mo, yun, pwede yun. Pero usually talaga madali is yung wife mo, yung mga sweetheart niya, yan yung pinakamadali. Yung sa case ko naman, fiancé, madali lang, kasama agad. Dalawa kami bumili ng ticket, sabay kami nag-apply ng visa application, yun, kasama na, tas eventually, dito na rin kami nagpakasal sa Oslo. Yun, depende sa country yan eh. Sa type of visa. Okay. Sa akin, kasama, kahit girlfriend, kasama na agad. Pwede po mag-apply directly sa mga company nyo if they're looking for more devs. Tapos, pwede magpa-refer sa inyo. Resume. Directly sa company. Pwede rin naman. Pwede. Send nyo lang sa... Baka mag-ano ako dito. 500%. Pwede rin. Kasi plus din yun. Kasi may referral bonus din ng mga companies dito. Malaki rin yung referral bonus. Kasi mahati tayo. Yeah, may mga referral. Which is, totoo yan. Companies ni Seiji nagbigay sa akin. Company ni Seiji nagbigay sa akin ng €1,000. Kasi na-refer ko si Seiji eh. So that's worth 50,000 pesos. Naubos na pala. Okay, ang hassle ng process ng immigration pero ayaw naman nilang bigyan ng katarungan mga manggagawang Pilipino. Yeah. Dapat ma-revise or ma-revise yung kung mahaba para kasi tayo lang may ganyan pala sa tayo lang inaharang sa immigration tinanong ko yung mga kasama ko Vietnamese and mga Indian and Pakistan wala silang kaya pag may working visa ka ka lang kahit wala kang makakalis hindi sila inaharang sa nila sa immigration tayo lang mga Pilipinong inaharang sa immigration kaya dapat mapabilis din kasi may bilis din silang makapag-abroad. Sana ganun din para mabilis din sa atin. Business kasi yan eh. Yung insurance, business na yan. Yung mga ibang requirements na doesn't make any sense, that's business na. Na may party na yung government. Yeah. Hindi natin naminin pero for sure yung mga nagpapalakad ng POEA, may mga business na yan na related dyan. Yeah. Alam naman natin yan. Common knowledge naman yan in Philippines. Na ganun yung kaalakaran. So... Yeah. Ganun, mag-time box tayo ng kung hanggang anong minutes lang. Baka sobra-sobra. Okay. Ilang minutes na lang? 15 minutes, okay na lang. Ikaw, sige. Ikaw mag-design. 15 minutes, okay na lang, no? 15 minutes more. How do you compare working environment abroad to working environment here in Philippines? Okay. Ito na. Comparean. Easy lang dito. Relax sa amin. No, pasok ako ng 9, uwi ako ng 3. 6 hours job. No, tapos andito ka na ng before 4. So may time ka na para magbilad sa park, magbike. Ang dami mong time. Yun din yung case sa Australia and New Zealand. Marami kayong time kasi mabilis pumunta ng office. Walang traffic. And then anytime, dito kasi walang sitahan kung anong oras ka uwi. Wala naman silang pakialam eh. So pwede kang umuwi ng maaga, 3, pwedeng 6 hours ka lang magtrabaho kung gusto mo. A day. So ang dami mong time sa family mo, sa friends mo, makapag-gym ka o whatever, no? Yun sa akin experience ko, ewan ko kay Sage and Jess. Okay na no. Ganun din since same country naman kami ni Devlin. Maluwag. Pero I do believe sa Philippines it's starting to change. Philippines is starting to adapt yung norm na work-life balance, yung hybrid setup. Kasi I personally think na it's better for the business hybrid setup. yung mental health ng mga employees, yung hindi nasasayang yung oras sa transport, kasi that's additional stress sa tao. I do believe na yung Philippines, it's starting to adapt, especially sa Philippines. Mas madami na yung hindi naman mas madami, pero madami na yung alam mo yung mga international companies na nag-hire ng mga ng mga Filipinos na nasa Philippines. So syempre sila, alam nila yung culture na work-life balance, hybrid setup. It could work, no, unless you they have the reason na i-stop yung yung luxury na yun for you. That's a luxury pala, by the way. That's not a requirement. So, kapag binigyan kayo ng ganung opportunity ng mga employers nyo, make sure na wag nyo abuse. Kasi they can take it anytime they want, I believe. No? Kasi they have the right to change yung yung working environment nyo. So, ganun din. Very relaxing lang. Yun nga, walang oras. So, datating ka ng 9, alis ka ng 12 lunch. Sabi mo, sa bahay na ako magla-lunch. Doon ko na rin tutuloy yung trabaho. Hindi kasi sitahin, wala sa yung pakisa'yo. Yeah. Yun, tama yun. Sige, kung tayo sa next, pumasa sa tech exam, bumagsak sa physical. Pwede bumagsak sa physical. Hindi ko alam kung ano mang pwede mangyari kung bumagsak. Sa POA, syempre, hindi ka siguro bibigyan ng... Hindi ka paalis. Hindi ka pwedeng mag-malis. May los-los ka. Iaano ka nila. Actually, nung nagpa-physical ako, may mga nakasabay akong ganun. Hinold sila. So, may papapirma ka kasi mga features. Pero developer yun? Developer? Hindi, di ba? Hindi siya developer. Hindi kasi siya. Hindi siya applicable natin eh. Hindi siya applicable. Doon, nakabad ka sa patawarin ka. May almoranas ka, hindi ka pwede umalis. Okay, next question. What are the first few challenges that you face when you first start working in a new country, different nationalities? Kayo? Culture shock. Technical wise, kung ano yung ginagawa mo, ganun lang din naman. Ganun din naman. Pero Kayo ba, may napansin ba kayo na super special dun sa company nyo na hindi nyo nakita sa company sa Philippines? Kumbaga, napawaw kayo na, may ganun palang klaseng technology. Wala, di ba? Parang the same lang eh. Bibuild ka ng web API, gagawa ka ng frontend. It's very delicate. I guess siguro niche lang. Depende sa niche. Kagaya sa akin, may 3D pa. Nagpo-process kami ng mga 3D data assets sa AutoCAD, tapos dinidisplay namin. I think that's the unique na nakita ko lang. Pero depende kasi sa application na binibuild eh. Pero typical lang naman eh, di ba? Web API tapos front-end. Sa akin siguro ang pinaka-challenge kasi ako telco yung sa KPN. Identity management kasi yung hawak namin. So kami yung nasa top 20 critical apps nung company. So kapag bumagsak yung app namin, wala lahat. As in walang makakalagay. Para kami at zero. So, ganun. Same yung concept namin. So, siguro yun yung pinaka-challenge. Pero yun sa mga bago na tech, wala naman. So, ang gamit din naman namin is Angular, Jenkins, Azure. So, same pa rin naman yan. Yung mga Docker, images. So, yun lang talaga yung challenge. So, dapat maging ka lang. Maging aware ka lang. Siguro outside na lang din ng company yung pagdating. Siguro ako kasi mag-isa pa lang ako dito. So, ayun yung feeling kong pinaka-challenge na naranasan ko. So, nung mga una, ligaw-ligaw ako dito, saan ako sumasakay na tren, kung saan ako bumababa. So, parang, syempre, iba yung mga tao, sanay ka na Pilipino yung makikita mo. So, parang yung adjustment talaga, saka culture. So, yun talaga yung pinaka-challenge sa akin. So, aside sa work, ayun. So, kailangan, at bago eh, totally bago lahat eh. Sanay ka sa Pilipinas na, yun, lalabas ka na makita mo lang normal, mga Pilipino dito. Yun, pagkakausap ka, laging English, syempre. So, minsan, ina-assume ka pa nila na marunong ka mag-Dutch. So, pagkakausapin nila ako, wala ko naiintindihan. So, yun, yung paano ka rin makikisama. So, yun yung mga challenges talaga pag nag-ibang bansa ka. Nice, thanks. Next question, data science sa US, possible makapasok po. Check nyo na lang sa LinkedIn, tsaka sa kung anong job ads, kung ano yung maraming tumalabas. And US, medyo mahirap sa US ngayon, unlike 15 years ago. Madali ngayon, mahirap. And yung mga HB1 visa nila is lottery. So, ayun nga yung pinost ko, So, wag yung karirin masyado kung nahirapan kayo dahil ang Europe is open naman. to stand up po above ibang devs sa ibang country, like mapapasabi sila na ikaw na lang kunin lang gagastusin sa local. Ay, na-mention na rin namin.